ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa taklalas 6 saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko, bag-o, mainit-init pa ha, nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga daw Webes, petsa 31 sa bulan sang Marso 2022. Kag 39 dias na lamang nabilin antes ang 2022 national and local elections. Sa aton balita lokal, sa aton sining nga mga headlines, 21 kay primary and secondary schools sa Bacolod nagsumiter sa request sa sangguniang palusod nga makapatigayon na sa face-to-face classes. Special scholarship program sa mga public school teachers sa Bacolod, aprobado na sa City Council. Samtang LTFRB Region 6 nagpagwa sang memorandum circular na mag-extend sa prangkisa sa POJs na mag-expire subong ngadlaw. 21 anyos nga lalaki patay matapos parakan sang lutang sa Proc Boulevard, Barangay 14, kagabi. Samtang Mayor Isko Moreno nagpasaling nga hilway ang mga Pinoy nga makapangisda sa West Philippine Sea. Sa atong balita, National Presidente Duterte magapadawag sang final cabinet meeting antes matapos ang yasini nga termino.
PDEA, nagpromisa magapasa sang samarisang shabu sa nagasulod sa Pilipinas. Samtang dokumento nagikan sa Korte Suprema nagpamatuod nga final and executory ang assessment sa estate tax sang Pamilya Marcos. Pagpalapit sang Chinese Coast Guard vessel sa barko sa Pilipinas, ginkondinara. Sa aton balita, international US President Joe Biden kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky isa ka oras nga nag-istoryahanay sa telepono. Red Cross facility sa Mariupol, Ukraine, ginatake sang Russian forces. Balita sa negosyo sukod sa kuryente, mas magasaka pa sa masunod nga binulan sunod sa ERC. Balita sa Inampanga, WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. kag Japanese superstar Naoya Inoue liwat nga magatubangay sa June 7. Samtang balita sa entertainment, Miss Universe 2018 Catriona Gray, game na game nga nag-selfie sa nga wax figure dito sa Singapore. Sa balitang espesyal, Vietnamese nga lalaki nagtabok sa dagat gamit ang inflatable boat agod pangitaw ng nadula nga asawa. Amoy at tumakabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sila nga mga tagbalita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. 21 ka mga bulutuhan gikan sa primary and secondary education dili sa syudad sa Bacolod ang nagsumiter na sang request sa sangguniang panglusod agud nga maprubahan para sa pagpadayon sa face-to-face classes sunod sa kay Councilor Renicito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Bacolod City Council. 19 ka mga requests ang naprubahan na sa gipadayon nga sesyon sa sangguniang panglusod, samtang duwa naman ang wala pa makaupod sa sesyon bangod ulihin na nga nagsumiter. Patag naman ni Novero nga ang ulihin nga duha ka request ang ila pa nga ilakip sa masunod nga sesyon. Hugot nga nagapati ang konsehal nga madasig ka malapit na lamang ang pagbalik sa new normal ang aton sini nga pagpangabuhi. Pasalig naman sini nga ang sangguniang panglusod Office of the Mayor kag Emergency Operations Center kun EOC ang nagasuporta sa face-to-face program sa bahin sa Department of Education o DepEd. Ang mga eskwelahan nga naprubahan na sa sangguniang panglusod ang gilalkipan sang Apolinario Mabini Elementary School, Rafael Alunan Elementary School, Emilia J. Garcia Elementary School, Alberto D. Arceo Senior Elementary School, Andres Bonifacio Elementary School 2 ukon ang Abis 2, Corazon Luxin Montelibano ukon Montelibano Elementary School, Education and Training Center School 3 ukon ang ETCS 3, Hanumanan Elementary School, Paglaom Village Elementary School, Chufilo M. Hensoli Jr. National High School, Negros Occidental High School ukon NOHS, Ramonito Maravilla Senior National High School, Luis Hervias National High School, Cabog National High School, Paglaom National High School, Angela Gonzaga National High School, Emiliano Lizares National High School, Alangilan Farm School, kag Singkang Airport National High School. Samtang, ang duha naman nga talakayan pa sa masunod nga sesyon, amo ang Kinder tubtob grade 3 sa bahin sa ETCS 3, kasubong man ang grade 9 tubtob grade 12 sa Singkang Airport National High School. Nagdululugan ng mga eskwelahan nga nag-submit ng ila request or approval ng request to conduct a face-to-face classroom instruction. May nagdululugan naman di sa akong table. This request will be taken up during our next session naman. Okay. Na delay sila. Wala pwedeng abot sa abot session. Mga 19 is na kaina eh. Ang kamay sa pagbahag ni Bacolod City Councilor Renicito Novero, Chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglusod. Ginaprobahan na sa third and final reading sang sangguniang panglungsod sa Bacolod kahapon ang paghatag ng special scholarship program sa mga public school teachers nga may potensyal na magsaka sa pagka-prinsipal o supervisor. Sunod kay Councilor Renicito Novero, Chairman sa Committee on Education sa Bacolod City Council, ang scholarship para sa pagtuon sa masteral kag doctoral degree sa mga manunudlo. Payag ni Novero nga magadangat sa 40 ang igahatag sang city government ng special scholarship program. Ang Department of Education o DepEd naman amo ang magapili sa mga may potensyal nga maging school head kag nakadepende naman sa standard nga itala na sang DepEd Regional Office kung sino ang makwalify. Matapos nga masumiter ang listahan sa mga kwalipikado para sa special scholarship program, ang city government ang magasulod naman sa Memorandum of Agreement o MOA sa DepEd kasubong sa higher education nga sudlan sa mga manunudlo. This is all about providing a special scholarship program sa mga public school teachers na mga potential na mga school heads ng ila respective schools or any public school in the city. We are providing them scholarship program for masteral and doctoral program. We are recording number of 40 scholars.
Nabati na pa ni Bacolod City Councilor Inisito Novero, Chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Samtang ginkonfirma ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frondo Diaz na may ginaduso ng proposal sa Provincial Health Board na ginpalabot naman sa Office of the Department of Health o DOH sa Region 6 na imuon na lamang nga sa kada banwa kung syudad ang pagtalala sa COVID alert level. Sandamlag lamang nang-aproban na ang National Interagency Task Force o kunang IATF sa paghatag sa kagalingon ng alert level sa mga banwa kag syudad. Apang sa karon nagapabilin gihapon na ginadagdag nga alert level status ang para sa kada probinsya magluwas lamang sa mga highly urbanized cities kaangay sang syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Attorney Diaz, may mga local government unit o LGU sa Negros Occidental nga nakalapaw na sa 70-80% ang nabakunahan nga mga constituents. Patag sa provincial administrator nga hindi patas para sa mga LGUs nga nagatrabaho ka nagatinguha nga makapakita sa maayong nga resulta kung sila ipaidalom naman sa alert level 2 apisar nga pang alert level 1 na ang ila sining nga sitwasyon. Sunod sa kay Attorney Diaz, iban sa mga LGUs ang wala na sa ka-record nga kasos ng COVID-19, mataas ang vaccination rate kag wala na sa COVID patient nga yara sa hospital. Gikan sa 31 ka mga LGU sa Negros Occidental, nibaluan nga napulo diri ang nakalapaw na sa 70% sa ila sini populasyon ang nabakunahan. Samtang may duha naman ka LGU nga naglapaw na sa 80%. Ang mga may pinakapataas na porsyento sa pagbakuna amo ang syudad sa La Carlota nayara na sa 85%, aging sundan sa Banwa sa Pulupandan nayara na sa 82%. We suggested, and DOH also, Region 6 na representative, suggested that alert level classification should be done not as whole province, but per LGU. Because there are LGUs that are really performing well. They have exceeded, in fact, their minimum targets. Naga 80% ng iba na mga LGUs na. We want them also to enjoy the effects of their hard work. Ang kamay sa pagpag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frondo Diaz. Nagpagawa sa Memorandum Circular ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 6 nga nag-extend sa isa pa kabulan sa mga prangkisa sa mga public utility jeepneys o PUJs nga mag-expire sa buong adlaw Marso 31. Sino kay Attorney June Altura, spokesperson sa LTFRB Region 6 nga mag-expire nga prangkisa sa buong Marso 31 ang palawigon tubtub sa katapusan ng adlaw sa bulan sang Abril. Sunod dariya, automatic na ang pagpatuman sang extension o kanang probationary authority. Pahaya patahag ni Altura nga ang probationary authority ang extension lang sa prangkisa kag hindi renewal. Gina-expecta raman sini nga matapos ang isa ka bulan. Magapagwa sang panibagong memorandum circular ang LTFRB Region 6 agon nga ma-address ang gaps sa mag-expire na nga mga prangkisa. Bangod sa si memorandum circular, automatic ang extension. Nakasugtan sa mga ini nga imbes mag-apply ang mga PUJ drivers sang extension. Mag-issue na lang ang LTFRB sang certification para sa mga apektado nga franchise. Dugang pa siniya nga ang certification na lang amo ang pagdaloon sa Land Transportation Office o kon LTO para sa requisite sang registration. Automatic na tanan nga franchises na nag-lapse ang March 31 extended for 1 month until end of April. Ang tawag na PA, Provisional Authority. Bottom balon, extended lang ila franchise pero hindi na renewal. After 1 month, na-expectar kami na ang LTFRB will issue another memorandum circular to address ang gap. Nabatay na pahayag ni LTFRB 6 sa spokesperson Attorney June Altura. Samtang dugang nga balita lokal, hindi konforme ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kung undog sa ginhatag nga 1-month extension sa bahin sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung LTFRB Region 6 sa Probationary Authority sa mga public utility jeepneys o kung POJs. Sunod sa kay Diego Malacad, hindi masiling nga gin-extend sa LTFRB 6 ang franchise bangod 2016 pa lamang wala na sang prangkisa sa Negros Occidental. Patang sining nga Probationary Authority na gid lamang ang ginapatuman sa bahin sang LTFRB Region 6 sa ila kag ini na lamang ang gina-extend nga aligasyon ni Malacad. Pamaagi sa ahensya sang bahin sang pagpangwarta. Pahayag sini nga tahom ang nagaproseso sang prangkisa isa ka tuig nga ila ginahatag nga extension samtang panaog naman ini sa 6 kag 3 ka bulan kung hindi nila nauyunan. Patag ni Malacad nga wala sa charter ang Probationary Authority, gani wala man sa rules and regulations na tuwi diri. Bangod sini santo lang sa ilang panulok kung paano nila ginahatag
ang extension sa probationary authority kag wala ang mainisang ginasunod nga basehan. Luyag man sa maini nga mahibaluan kung may yaragin man sa basehan ang LTFRB Region 6 sa extension bangon nga nagatalang-talang sunod diri ang mga POJ drivers. Sunod sa kay palakad adlaw-adlaw may nagapanawag sa iya bangon hindi makahangop sa pagbag-o-bag-o nga pagsulundahan kaangay na lamang sa pagdula sa renewal kag ang karon nga pag-extend sa isa ka bulan sa bahin sang probationary authority. Adugang pasiningaluyag man nila mahibaluan kung ano ang pulos sa isa ka bulan nga extension labi na gid nga hindi mahapos para sa mga POJ drivers ang pagtabok sa Iloilo para nga mag-proseso. Pag-extend gawan, anong pulo Senado, karong sala na yan, sabi nila gorapit na mga Iloilo. Dapat magkatugid siya, nag-i-explicar sa aton mga tao from San Carlos to Rinubaan ng mga franchise holder, naging-tagaan nila sa provisionary authority. Ang mga namang ginayo, pakita lang dahil kay hindi man kinalaan maginamo kay Oya man kay director. Amon man niya magpakita siya, may mantagdong nga sakitong siya, malampason siya, o kung ano, amon di ipatawag tagi sa LTO, sa gobernador, para mataga na tanan. Ang kabayan sa pagpahig ni Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, ukon ang undo. Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang 21 anyos nga lalaki matapos ginpaarakan sang lutanga sang wala pa makilalaan ng mga persona sa Purok Boulevard, Barangay 14, Siyudad sa Bacolod, pasado alas 11 kagabi. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radyo, nagasakay sa motorsiklo kag papauli na kuntani ang biktima nga si Jeremy Maslog, residente sa nasambit nga lugar sang hinali lamang ini nga ginlutang sa wala pa makilalaan ng mga suspitsado. Nakaagaw minis ang madamo nga igo sa bala kag gindeklarar nga patay pila ka minutos matapos ang insidente. Nakuha sa lugar ang duha ka mga fired cartridges sang wala pa matumod nga kalibre sang armas lutang. Sa impormasyon sa kapulisan, nalakip sa drugs watch list sang Bacolod Police Station 1 si Maslog kag isa ka habitual offender sang Presidential Decree number 1602 o kon illegal gambling. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Kagdugang nga balita, nagpasalig si Aksyon Demokratiko Standard Bearer ka Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa mga Filipino nga mangisda. Kasarang sila nga makapangisda sa hilway kag wala sang kahadlok sa West Philippine Sea kag nagpromisa nga updan niya ang mainik kun siya ang magadaog bilang presidente sa Mayo. Suno sa 47 anyos ka presidential aspirant, magapadulong ini sa padalag show ukon baho di masinlok agud nga updan ang mga lokal nga mangisda agud ipakita nga lugar ang yara sa idalom sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Hindi kaangay sa gina-claim sang pungsod China. Suno sa alkalde ang Dumagoso presidency ang hindi pag-isungga ang ginapragyan sa Pilipinas lunsay legally and historically santo sa pagkilala sa International Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands. Suno sa kay Moreno ko nasarangan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga magpabilin sa iya pungsod kag tindugan ang iya mga pumuluyo apisar sa pagka-invade sa Russia, masarangan man ini sa Pilipinas. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa taknalas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa mga detalye na sa ato nga panguna nga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagaplano ini nga magpatawag sa final cabinet meeting agud formal nga magbiya sa iya mga opisyales antes ini magpanaog sa pwesto sa Hunyo. Sa isa ka meeting, kaupo ng mga government officials sa Davao ay ka-16 nga presidente sa Pilipinas ang napabutyag sang pagpasalamat sa mga miyembro sa mga gabinete samtang naglapit ang Mayo
tuig 2022 nga piniliay kag magatapos naman iya 6 ka tuig nga termino. Sa isa ka recorded nga meeting nagpasalamat si Presidente Duterte sa iya mga opisyales kag gintawag nga exhilarating atmosphere ang pag-upod niya sa mga ini sa gobyerno. Dugang man sini nga sila ang magakitanay sa gihapon. Sa bahin naman sa iya gabinete, maya pa sila sa katapusan nga meeting agud formal ini nga makahambal sang goodbye. Sa karon magapadayon si Duterte sa trabaho bangod mayara pa ini sa mga unfinished business. Kalakip na ang kampanya sini sa pagtapna sang insurgency, recovery sang pungsod sa negatibo nga impact sang COVID-19 pandemic kag pagpasiguro sa matinlo, patas kag tampad nga eleksyon sa Mayo sunod sa kay Communications Secretary Martin Andanara. Una naman naging pag ni Duterte nga nagaprepara na ini sa paghalin sa palasyo sang Malacañang agud nga maging mahapos ang transition sa magabulo sa iya pagkatapos sang eleksyon. A very exhilarating atmosphere to joining you in government, with you in government. Salamat sa yes. Magkita-kita pa rin tayo. Yes, sir. Yung cabinet, well, maybe the last meeting, just to say hello and goodbye. Salamat po. Ang kabay sa pagpahig ni Presidente Rodrigo Digong Duterte. Nagpromisa ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na magkapasa ini ang latest report sa illegal drugs nga nagasulod sa pungsod sa mga human rights groups kag International Criminal Court o ICC matapos ang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Siya Talk to the People, nagmando si Duterte sa PDEA kag iban pang mga law enforcement agencies na magpasa sa mga human rights groups kag sa ICC sang report sang numero sang tonelada nga illegal nga droga nga nagasulod sa Pilipinas. Sa statement sa ahensya, ginpahayag sining ang PDEA ang magasugod sa direktiba sa presidente nga magpasa sa up-to-date report sa kada muon sa nakuha ang illegal drugs, partikular sa methamphetamine hydrochloride o kung shabu sa Pilipinas. Sa ICC kag mga local human rights groups, nagpasalig man ang ahensya ang PDEA ang handa, willing kag sara nga makapresentar sa nagakaigo nga mga data nga may kangtanan sa National Anti-Drug Campaign o kung kinahanglanon. Samtang ginpahayag naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Año nga ang mga otoridad ang nakapatigay na sang hindi magdubo 1,162 ka mga anti-illegal drug operations. Humalin Marso 20 tubtob Marso 26, kapin 72 ka mga individual ang nagsurrender samtang 1,627 ang naaresto. Samtang nangin final and executory ang assessment sa bilyon ka pesos nga estate tax nagikan sa pamilya ni late former dictator President Ferdinand Marcos 23 ka tuig na nakaligan santo sa kopya sa isa ka dokumento nagikan sa Korte Suprema. Ang entry of judgment ang nagapakita ng ruling sa Korte Suprema sa GR 120880 agud i-affirm ang desisyon sa Court of Appeals na tuig sa estate tax ni Marcos sang 1994 aning final sang Marso 9, 1999. Sunod sa entry ng final ka executory ang Supreme Court decision kag na record sa Book of Entries and Judgments. Samtang paday naman nga nag-demand ang Bureau of Internal Revenue sa pamilya Marcos nga isettle ang ila utang sa estate tax. Sunod sa kay Finance Secretary Carlos Dominguez III. Sunod sa kay Dominguez nagakolekta kag nag-demand ang BIR sang bayad nagikan sa Marcos Estate Administrators. Sunod diri wala pa sila gihapon nakabayad. Una naman nagipahayag sa BIR nga nakapadala ini sa written demand sa pamilya Marcos sa tuwi sa ila tax liabilities nga nagabalo naman sa 203.819 billion pesos sa tilikdan nga tuig. Ang disclosure sa BIR ang naluntad pila ka adlaw matapos naging pinwala sang Presidential Commission on Good Government o kung PCGG ang pagisang kampo sa mga Marcoses nga under discussion ang binilyon nga tax liabilities sa pamilya. Sunod sa kay Dominguez ang BIR ang magapadayon sa pag-consolidate sa mga titulo nga pabor sa gobyerno nga mo naman ang nagaparig-iya sa mga propiedad ang ginbawi sa ila. Sunod diri posible nga mangin malawig ang procedure bukod ini ang gilakipan sa pagbaligya sa public auction agud nga ma-convert sa cash. Makapila naman ka beses nga gidismiss ang pamilya ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. ang panawagan sa pamilya nga isettle ang tax liabilities nga ginpahayag nga pending pa ang kaso sa korte. Para sa katapusan nga balita nasyonal, ginkondena ni former Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang Chinese Coast Guard sa close distance maneuvering sinibatok sa Philippine Coast Guard vessel sa baho di masinlok sini nga bulan kag nagpanindugan nga ang Pilipinas ang mayara sang soberanya sa area. Sa statement ni Del Rosario, ginakondenar sining malisyoso kag nagapatuga-tuga nga tikang sa Chinese Coast Guard sa pagpamahog sa kabuhi sa mga Filipinos nga nagasakay sa BRP Malabrigo. Sunod diriya, ang baho di masinlok o kung mas kilala sa Scarborough Shoal, ang namtag 200 nautical miles sa sulod sang Exclusive Economic Zone o kung EEZ,
sa Pilipinas. Bangod sunod sa iyang Pilipinas ang mayaras ng exclusive sovereign rights sa lugar nga gin-affirm mismo sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague, Netherlands sang 2016. Sunod kay Del Rosario, ang baho di man sinlok ang teritoryo sa Pilipinas kag napaidalom ini sa soberanya sa Pilipinas kag hindi sa China. Ganing presensya kag pagpatigayon sa patrol sa Chinese Coast Guard sa baho di man sinlok ang illegal kag makaapekto sa kalinong sa West Philippine Sea. Ginlaragway sini ang close encounter sa Chinese Coast Guard sa BRP Malabrigo sa Pilipinas nga bayulasyon sa international law and agreements. Sunod sa iya, mataga delikado hindi lamang incidental, accidental o kung natabuan ang makahalangawa nga tikang sa Chinese Coast Guard. Bangon din ng malisyoso kag ginhungod. Nagpanindugan man nini nga mayaras ang supisyente nga dokumento nga nagapamatuod sa soberanya sa Pilipinas sa baho di masinlok. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga mga kabombo. Lito kita sa ato nagapauna nga balita international. Gindiskusyonan ni US President Joe Biden kag Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang dugang nga US aid, sanctions kag peace talks sa bayan sa Kiev kaupod ang Russia sa isa ka oras nga pag-istoryahanay sa telepono. Ang Estados Unidos sa may tinutuyo nga maghatag sang $500 million o kung 25.9 billion pesos bilang direkta nga budgetary aid. Santo naman sa pahig ni President Biden sa iya Ukrainian counterpart sunod sa statement sa White House. Gin-review naman ni President Biden ang mga sanctions kag humanitarian assistance kinaanunsar sa tilang ukuntilikdan nga semana. Samtang gin-update ni Zelensky si Biden na tuwi sa status sa negosasyon kaupod ang Russia. Sa Twitter, nag-post si Zelensky nga ang ila ginistoryahan ang sitwasyon sa battlefield kag negotiating table kasubong man natuhoy sa specific defensive support, bago nga package sabay sa enhanced sanctions, macro, financial kag humanitarian aid. Sunod naman sa White House, gindiskusyonan sa duha ang efforts sabay sa Washington nga i-fulfill ang main security assistance. Agin request naman sa Ukraine. Ang sabit nga phone call ang nagluntad sa tunga sa nagapadayon nga pagpamomba sa Russian forces malapit sa Kiev kay iban pa nga syudad sa northern Ukraine matapos nga nagpromisa nga ipapanaog ang mga operasyon malapit 5 ka semana matapos gin-invade sang Russia. Para sa katapusan nga balita international, sa Ukraine, ginatake sang Russian forces ang isa ka Red Cross facility sa port city sa Mariupol. Sa southern na Ukraine sunod sa Kiev kag nagpaandam ang mga opisyales ng nagahilapit nga humanitarian disaster. Sunod kay Ukrainian ombudswoman na Lyudmila Denisova, gin-target sang Russian forces ang building sang International Committee of the Red Cross sa Mariupol. Sunod diriya, ang mga aircrafts kag artilleries ang ginpalupok sa mga kontra sa isa ka building nga may marka nga Red Cross sa puti nga background nga nagapatimaan sa presensya sa mga pilason nga mga persona o kung mga sibilyan kag humanitarian cargo. Wala naman gin-specify ni Denisova kung saan nagluntad ang pagpangatake kag wala pa sang kumpirmasyon kung may napatay o kung nasamarana. Ang mga Russian forces na nakapalibot sa southern city kag ang ilag nagapadayon nga indiscriminate shelling ang nakapatay na sa hindi magdubo 5,000 ka mga persona sunod sa mga opisyal kag nagduso sa kabugusan nga fatality sa kapin 10,000. Ang mga aid groups ang regular nga nagapanawagan sa akses sa Mariupol kung sa rin ang kondisyon ng ginalaragway nga daw kaangay sang impyerno kag ginakusahan sang Ukrainian officials ang mga Russian troops sa pagpilit nga pagdeport sa mga residente padulong sa Russia. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginkumpirmar sa Energy Regulatory Commission na mas magataas pang sukod sa kuryente sa masunod nga mga binulan bangod sa giyera sa Ukraine kag pagsakas ang presyo sang coal nga panggatong sang madamo nga planta. Apang ginahimuan naman sang ERC sang paagi agud hindi mangintuman kasakit ang epekto sa mga consumer paglabot sa mga balayran. Sunod kay ERC Chairperson Agnes Devanadera, kung makaangkon gid man sang increase, hindi naman magaluntad sa sitwasyon nga tanan nga balayran ang magakadto sa kuryente kag wala na sa may mabilin sa pagkaon. Mas nanginhugot naman ang ERC sa pagmulta sa mga planta sang kuryente. Kagalayon lamang nga nagapalya apisar nga wala man nakaschedule. Sa estimation sang grupo nga Institute for Climate and Sustainable Cities, pwede makabatsyag sang rotating blackouts ang Luzon sa Abril kag Mayo kung hinali lamang nga mag-bag down ang madamo nga planta. Ginaduso man sang grupo nga likawan ng fossil fuel kaangay sa mga planta nga coal bilang panggatong bangod ginapasa man lang sa mga consumer ang pagsaka sang presyo. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 6 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 65 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 39 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 87 centavos. Kagang isa ka euro
may baylo nga 57 pesos and 74 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 70 pesos and 60 centavos. Tubtob 71 pesos and 75 centavos. Ang premium nagabalor sa 69 pesos and 85 centavos. Tubtob 75 pesos and 25 centavos. Ang diesel nagabalor sa 71 pesos and 57 centavos. Tubtob 74 pesos and 57 centavos. Para sa atong balita sa Inampanga, madayon na ang ginalauman nga ikaduhang engkwentro sa tunga ni WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. kag Japanese superstar na Oya Inoue sa June 7 sa Super Arena sa Saitama, Japan. Ang 28 anyos nga sa Inoue nga nagauyat sang ring, IBF kag WBA World Bantamweight titles. Ang nalutos ng Filipino superstar 3 ka tuig na ang nakaligad. Kung sa nakuha ay sini ang kadalagan via unanimous decision sa isa kang pangagitawag sa mga eksperto bilang 2019 Fight of the Year. Si Donaire nga may record ng 41-6 kag 48 knockouts. Ang nag-rebound dumalin sang iyahampang sa Japan kag nakuha ang WBC World Bantamweight title. Sa nagsulod sini sa hampang via knockout batok kay Nordin Ubali kag madinalago nini nga nadepensahan batok kay Raymar Gabalio nga isaban ka Filipino. Si Inoue naman ang nagapabili nga undefeated humalin sadto. Matapos nang madinalago sa iya 3 ka magsunod nga hampang lakip na batok kay Pinoy boxer Michael Dasmariñas sang June 2021. Gin-improve sini ang iya perfect record sa 22-0 kag 19 knockouts. Philippine Standard Time, 35 minutos na nagalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton sininga chika-chika, showbiz news. Ginlunsar ang 11 nga Filipino wax figure sa Madame Tussauds sa Singapore nga kaangay sa itsura gid ni Miss Universe 2018 Catriona Gray kahapon, Marso 30, 2022. Tuig 2019, sa report nga galunsar ang nasambit nga wax figure apang bangod sa pandemic, wala natigayan amo nga project. Nagtambong sa unveiling sa iya wax figure sa Madame Tussauds Singapore, si Catriona ka nagpasalamat sa tanan nga nagbantay kag nakigbahin sa proyekto nga ginakonsidera sini nga isa kadako ang kadalagan. Hindi lamang para sa iya kaugalingon kundi sa tanan nga Filipino. Ay daw si Catriona gid bala daw wala gid pinalain. Gipakigbahin ni Eric Mack, ang General Manager sa Madame Tussauds Singapore, kung nga si Catriona ang napilian nga himuan sa wax figure sang 11 nga Filipino nga nalakip sa Hall of Fame kag 11 man nga wax figure sa ilagin lunsar matapos ang 2 ka tuig. Sa masunod nga 6 ka bulan, sara nga mapalapitan sa mga bisita ang wax figure ni Cat sa Madame Tussauds Singapore, kasaraman sila nga maka-selfie diri. Ang itsura sa wax figure ang santo naman sa coronation-winning look ni Catriona Gray sa 2018 kag ang lava dress na suksok sang wax figure ay hindi lamang kopyang-kopya kundi ginhimo mismo sang Filipino designer nga si Mac Tumang nga siya man ang naghimo sang original lava gown ni Catriona sa Miss Universe 2018 pageant. Magapabili ng wax figure ni Cat sa Singapore for a limited period antes sinidalon sa Madame Tussauds Museums sa Hong Kong kag subuman sa Bangkok sa Thailand. Bilang paghatag operasyon o kun appreciation sa mga healthcare workers sa Singapore, nagapakigbato sa COVID-19, nag-donate ini si Cat kay o kagsubong man Madame Tussauds Singapore sang care packs nga igapanagtag sa nursing staff sa bahin sang IHH Healthcare. Para sa aton nga Bombo Health News, sa karon nga mainit ang tiyempo, dako ang posibilidad nga magsuprera sang heat exhaustion ang isa ka tawo. Isa ini ka kondisyon kung sa diin ng mga sintomas ang inalakipan sang tuman nga kauhaw o kung dehydration, pagkaluyas sang lawas, paglingin sang ulo, anxiety kag pagsakit sang ulo. Kung nagaka-eksperyensya naman sang tuman kataas nga hilanata, konvulsyon, delirium, mainit nga panit, pagdasig sang heartbeat kag pagkalipong, posible ini nga magluntad sa heat stroke. Ano ba lang dapat nga himuon agud malikawan ang heat exhaustion? Una, dapat maginom sang madamo nga tubig ilabi na kung naga-exercise. Kung mainit ang tiyempo, ginarekomendar ang pagpaligo sa matugnaw nga tubig kag pagsuksok sang light-colored o kung mahalog nga mga bayo. Likawan man ang pag-expose sa adlaw humalin alas 11 sang aga tungtong alas 3 sang hapon. Likawan ang madamong alkohol kag tuman nga pag-ehersesyo. Kung magasupresa ang isa ka tawo sang heat exhaustion, may mas maayo kung ibutang sila nga mabugnaw o kung sila sa mabugnaw nga lugar. Paigdaon kag ipasaka ang ilatiil kag paimnon sang madamo nga tubig. Saunta sa ato ng mga balita espesyal. Ano ba lang sarang nimo nga mahimo agud liwat nga makita ang kahagugma nga nadula bangod sa pandemic?
isa ka Vietnamese nga lalaki ang ginkinanglan pa nga i-rescue sang Thai fishing boat matapos sa gintuyo sini nga tabukon ang Andaman Sea gamit lamang ang inflatable boat agon nga pangitaon ang iya sini nga pinalanggang tiayon ukon asawa. Sang Marso 23 sa kabaton sa report ang Royal Thai Navy gikan sa kapitan sa isa ka fishing trawler natuyo sa isa ka gamay nga inflatable boat nga ila nakitaan sa Andaman Sea kapin 80 kilometros na ang kalayoon gikan sa takas. Samtang sakay naman diri ay isa ka lalaki nga may dala nga luggage halos maubos na nga tangke sa tubig at pila ka instant noodles. Ang lalaki ang wala naman naghahambal sang Thai o kun English gani bangod sa kangawa nga ini ang madisgrasya sa dagat ang inflatable boat ang ginguyod na lamang sa fishing boat pabalik sa takas. Ginsugata naman sa Marines ang fishing boat kag gintestingan nga makasugilanon ang lalaki apang hindi nila ini makuhaan sang nagakaigo nga informasyon. Tubtob sa nakakuha ang mainis sa Vietnamese interpreter kag didto na natumod nga ang lalaki ang kilala nga si Ho Huang Hung. Ho Huang Hung ang desperado nga makita iya sini nga wife nga yara sa Pungsod, India. Ay. Ribuloan nga nadulari ni sang contact sa iya nga wife duha na katuig na kaligad bangod sa COVID-19 pandemic gani naglaom ini nga liwat makaupod ang kahagugma. Ang 37 anyos nga lalaki ang naglupad gikan sa Ho Chi Minh City sa Vietnam padulong sa Bangkok, Thailand sa Marso 2 sa paglaom nga makakuha sang flight padulong naman sa Mumbai, India. Apang nagkaproblema ini sa pagkuha sang visa gani wala sini madayon ang plano gani nagbiyahe na lang ini padulong sa Pattaya City, Thailand kung sa diin sini nabakal ang blue and yellow nga inflatable boat kag gisuguran sini ang paglayag sa Marso 5. Gipahag ni Hung sa Thai authorities nga preparado na ini nga magbugsay sa India tabok sa Indian Ocean ang ginabanta 2,000 kilometers ang kalayoon. Apang makaligad ang 18 kadlaw sa dagat ang Vietnamese na nakabiyahe lamang sa 80 kilometros gikan sa baybayon sa Thailand. Ginabanta nga kung mahimo sini ang paglayag kag wala sa matabo sa iya, malabot sini ang India sa sulod sang 625 ka mga inadlaw. Sa ginahuptan sini nga napulo ka putos ng instant noodles kagamay nga tubig, ginalantaw nga magadugay ini o kung makadugay si Hong sa pila pa ka adlaw. Apang imposible nga magadugay ini sa sulod sang 20 ka adlaw. Mapalaro naman nga nasapwat ini labi na gid nga nagsulod ang Bagyo Asani sa kadagatan sang Bengal sa Thailand. Apisa sa kapaslawan sa plano nga paglayag ang determinasyon ni Hung ang naka-impress naman bisan sa mga Thai Navy nga nagpahayag nga bisan ano pa kalapad sang kadagatan hindi ini makaupang sa matutuod nga paghigugma. Si Hung ang gitanagan sa temporado nga mapuyuan tungtong sa makapangita sa pamaagi sa otoridad sa Thailand nga mabuligan ini nga liwat nga mag-reunite sila sa iya sini nga dearest wife. Philippine Standard Time 41 minutos na nakalipas sa takna last 6 sa aga mga kabombo. Sabay sa aton sini nga weather update ang easterlies ang nag-aapekto sa bilog nga pungsod. Ang Metro Manila kadabilin nga bahay sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pag-ulan kapag naguob tugas sa easterlies. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubto makusog nga paghuyop sang hangin sa nasilingan. Ang nabilin nga bahay sa pungsod ang maka-eksperyensya naman sa mahinay tubto kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilingan, tubtob na minhan na silangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan na pagbalod. Sabay naman sa temperatura, ang Metro Manila, yara sa 26 to 36 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 2% nga magaulan diri, ang hangin may kabaskugon, 5 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Kawayan, 23 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 5% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 24% ang chance sa pag-ulan, kag ang hangin yara sa kabasgon nga 13 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Davao, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% nga chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Dili naman sa atong syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 9%, 9% ang tsansa nga magaulan. Kag ang hangin yara sa kapaskugon nga 6 kilometers per hour, ang kabugusan nga sitwasyon sa kalangitan diri, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak las 5:46 subong aga, kag magatulod las 5:59 karon sa Kasisidmon.
Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kaamuyad to ang mga detalye sa ato nagapuna nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Huwebes, Marso 31, 2022. Sa aton sining election countdown, 39 dias na lamang nabilin antes ang 2022 national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Borgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati paggabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo, Pamuyayaw. Hindi maayo nga pamatinan durante sang Grand Rally pamuyayaw iya ginbuyan ara pa nagatambong ang kadamaan nga hindi maayo nga ehemplo labi na gid sa mga kabataan. Tani high level lang ang pangampanya, iplastar lang sa pumuluyo ang ila mga programa kay hindi ini maayo nga influensya labi na gid kun makita sa mga social media. Tani magpataha kita nga mga tigulang kay kabuhi naton buhi nga ehemplo sa mga kabataan nga dapat tudluan sa maayo nga pamatasan agud to sa ila pagdalag ko sa panimalay sila ang mapuslan. Ano na lang ang matabo sa aton nga nasyon kung kasubong sini ang mga lideres nga aton butuhon. Magalain na lang gid ang aton mga pamatanon kay ang gakawa sa aton mga baba bisan ang ido hindi magkaon. Ang ini nga pangunahuna pananaawa naging padala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin antes ng alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Miyerkules petsa 31 na sa bulan sa Marso sa mga tig 2022. Dawag ginaala sa mga inadlaw katapusan na ning adlaw para sa katatlong bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanan kita hasta alas 7 ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga diri sa aton mga police station sa mga syudad sa Bacolod, kalagipan na sa probinsya sa Negros Occidental. Kagabi maya ginatiro naman na diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod, bata pa niyang biktima at 21 years old barwa dira sa Maya Poroca Boulevard, Barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod. Natabo mga alas 11 ang atak na kagabi barwa. Ang biktima dari amo ni si Jeremy Maslog, residente sa nasambit man ng lugar. Subong parayo na padiring investigasyon sa Bacolod Police Station 1 kung ano ang motibo sa pagtiro sang sini mga unidentified suspects sa kaya Jeremy Maslog ginadeklarar nga ginabawian sang kabuhi asang ini ang ginadala sa ospital. I-check nato na sa piyakalinyang official report from Bacolod Police Station 1 with Bombo Grace din na batuan. Bombo Grace, sa report. Come in. Marlene, no, ang shooting incident na nagluntad ni kagabi sa Purok Boulevard, Barangay 14. Madulong dira ang area, Marlene, kagining biktima anak atungkid sang gunshot wounds, no, sa wala pa makilalaan nga caliber. Kagini siya ang ikala kay Jeremy Maslog, no, alias Isoy. No, kag ang iya sining background number Erling para sa drug watch list, no, sa PCPO Police Station 1, kag may ara man sang habitual offender niya siya kung may kaso sang CD 16 so kung illegal gambling Ma'am Erling. So sa motibo, no, gina-establish pa sa gihapon sa atong mga kapulisan sa Station 1 Ma'am Erling kay gabi nagkasama alas 11, no? Kag ining area Ma'am Erling, so ano pa may mga hilamang pagpasigit kag tipid mahimuan sa increment kay medyo malayo-layo sa mga kabalayan sa grassroots nita. So, may ginahulat ni siya dira sa lugar? According naman sa information nga nakuha naton, kapuli na ni sa sang natabo ang pag-lutham sa iya. So, wala pa sang mga suspect, no? O kung suspect na matudlo, no? Sa pagpatay sa iya, Marlene. Tikwan lang tawa nato na diriyar naman na siya sa may drugs watch list na Bombo Grace. O habitual offender man siya, no? Sa may illegal gambling. Kaya ba nang isa sa mga hindi man dira ma-discount siguro nga possibility sa investigation sang Police Station 1. Sige, check ka na karon. Speaking sang illegal drugs, may mga napriso na bala before, no? Pero nakagwa, balik man gyapon sa pagduso sang illegal nga droga. Yes, Marlene. Actually, sang December 7 ng isa, nakagwa, no? Ining ginakabitan niya high value individual na si Robert Carino, Marlene, nag-edad sa 34 anyos. Kagabi, ginapatigilan sa drug bypass operation sa PCPO Police Station 6, no? Sa pagpamuno ni Police Major Leo Estopa, nakuha sa siya, pulo ka mga steel transparent plastic sachets sa suspected shabu, kag may kabugatan ni nga 5 mga gramos na nagabalor Marlene sa 34 mil pesos, no? Illegal nga droga. So, ang ining si Robert Carino Marlene, single na siya, apang may bata, no? Taga Purok Pawayan, Barangay 28 na siya, kung sa diin manatabo ang drug bypass operation. Wagid sa mga kadudlaan, anay nga hilwahin na sa gwasa nga prisuan, balik man gyapon. Yes,
Mama Arlene. So, mga pangatubang na siya sa pila ka mga kaso, no? Under sa RA 9165. Okay. Sige. Thank you again, Mama Grace. Yes, Mama Arlene. Ini si Mama Grace na natin sa report para sa mga radyo ng Philippine System. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labato na balikan natin na karon sa bamuhanay big time ang ining resulta sa investigation sa Bacolod Police Station 1. Wadano naman na diri ang ining rason ko na nga naginapatay ni si Jeremy Maslog sa Poroca Boulevard, Barangay 14 na siya ang ginatiro. Wadano diri nagagwa based sa investigation sa mga kapolisan naton kung balati ang ining mga sospetsado nagangkasanay na naman sa motorsiklo. Kay kung lang tawon na ta, ang ini mga ginapatay, it's either may background o kung may mga previews sa balang mga record, may kang tanan sa bagaduso sa illegal nga druga. Yara sa drugs watchlist sa nga to, sa mga kapolisan and ginatiro sang hindi matumod diri nga mga sospetsado. Pila na ka mga shooting incidents sa nagluntad diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, Banwa nga ining wagid sa matubod balang nga mga suspects because ang mga nakasaksi hindi ba niya maghatag sang testimoniya sa mga otoridad. Ang pamilya nila way man niya gana nga maghatag sang statement sa mga kapolisan. So medyo tulota klaro na gidadiri ilabi pangadaan nga kumayara man sang CCTV camera nga mga capture diri sa nasambit ang krimen ang itsura nila hindi man nakitaon na. Subong yang adan mag-face mask ka lang budlay na para sa mga naka-witness bala o kung sa mga nakasaksi ang paghatag sa description sa ato na sining mga otoridad. Ti ko mga riding and tandem pagid nagasuksok man sang helmet amo ni nga mabudlay man para sa mga otoridad nga magatumod kung sa nayasin o ang mga sospetsado. Te ano or diin pala nga bing shooting incident nga nagluntad diri sa aton syudad sa Bacolod nga mayara sang sospetsado nga nahingadlan ginabing aton sa mga kapolisan kag napasakaan nila sang kaso kay daw zero gid. Tinadugangan na naman nini wala pa gani na solbar atong dra sa Tubangan sang Graciano Lopez Haina Elementary School bala sa Barangay 31 nagligad lang gid nga semana. Subong magintiro na naman dira sa may Purok Boulevard, Barangay 14. Teato wala pa man to sang sospetsado nga natumod ang aton sa mga otoridad. Ini nagdugang na naman sa mga sulbaron sa Bacolod Police Station 1 headed by Police Major Ramil Sarona as Station Commander. Balikan natin na karon kay tiamoning isa sa mga nagadulugang lano susugatin ang tangkas langin ang ini mga shooting incidents diri sa aton sa may syudad sang Bacolod nga wala man sang kasulbaran ay kung way nagasakay sa motorsiklo ang mga sospetsado sila ang naka-auto o kuniban pangasahi sang pribado nga salakyan. Ate ko mayaraman dira sa mga nakasaksi gapang duha-duhaman nga maghatag para sa ilang security. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, araw ng Huwebes, Marso 31 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mga top COMELEC officials tutungo mismo ng lalawigan ng Abra upang mapigilan ang paglala ng awayan ng mga lokal na mga kandidato. Ang Commission on Election naman naglabas ng ilang pagbabago sa guidelines ng gun ban exemptions. Ang BIR nilinaw na hindi pa raw bayad sa kanilang 203 billion estate tax ang mga Marcoses, mga ararian daw na may utang sa buwes, ipasusubasta rin ng gobyerno ayon kay Finance Secretary Dominguez. Ang bilang naman ng mga nawawalang sabungero mas marami pa kaysa sa record ng PNP. Ang bilang naman ng pagtaas ng krimen, nakitaan na ng pagtaas ngayong political season ayon yan sa anti-crime group. Sa ating police report doon sa Sultan Kudarat, pamilya Minasakir, 4 ang patay sang sugatan, ilang miyembro ng MILF itinuturo daw ng mga suspects.
Sa international news naman, si US President Joe Biden magbibigay ng $500 million na direct budgetary aid para sa Ukraine. Samantala, ang Russia naman nag-anunsyo ng local ceasefire sa isang syudad doon. Sa sports balita naman, abay ceasefire din awayan sa pagitan ng Philippine Track and Field Association at Pinoy Olympian na si AJ Obiena na ayos na rin matapos mag-referee ang Philippine Sports Association. Sa entertainment news naman, kauna-unahang Pilipinang lalaban sa Reina International del Cacao Pageant na sa bansang Panama para sa gaganaping coronation bukas. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bombil Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation na personal na magtutungo daw mismo sa lalawigan ng Abra sina COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan at COMELEC Commissioner George Garcia upang pangunahan ang pagpirma ng mga lokal na kandidato sa tinaguriang Peace Covenant. Ito'y kasunod na rin ng umiinit na politika doon at ang pagkapatay ng mga pulis sa isa sa bodyguard ng Vice Mayor doon matapos takasan ang checkpoint. Sumunod pa ang pagkakaroon ng standoff ng mga tauhan ng Vice Mayor at mga otoridad. Kaugnay nito ay antayin muna ng COMELEC ang assessment naman ng lokal na PNP at Armed Forces of the Philippines, gayon din ang COMELEC Committee on the Ban of Firearms and Security Personnel upang mapigilan daw ang paglalapan ng away sa politika ng mga lokal na kandidato sa nasabi namang lalawigan. Samantala, nagsagawa na ng ilang pagbabago ang Commission on Elections sa COMELEC hinggil sa kanilang mga panuntunan para sa gun ban exemptions para sa eleksyon ngayong taon. Ipinahayag ni COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan sa naging pagpupulong na rin ng Commission on Election Anbank ang mga pagbabago sa Resolution number 10728 na layuning gumawa ng mas mahusay na sistema sa paglalabas ng mga Certificate of Authority. Kabilang na nga dyan ang decentralization ng pagbibigay ng exemption sa mga regional directors at election officers at maging ang pagbibigay na rin ng automatic exemption para sa mga justices, judges at prosecutors, kabilang na ang ombudsman. Sa isang statement, sinabi ni Pangarungan na ang Committee on the Ban on Firearms at Security Concerns ay binigyan ng 1 linggo simula ngayong araw upang maayos at tapusin na ang mga proposed amendments at tiyakin na nagtataglay ng required capacity ang bawat regional directors at election officers at panguhuli na rin ay mayroong pangkonsulta sa COMELEC partners at pag-aralan din ang mga pananggalang kailangan para sa naturang amendments. Samantala, sinabi naman ng Philippine National Police na ipinaalam ito sa lahat ng mga political aspirant sa pamamagitan na rin ng isang liham na nagsasain ng babalakin ang kanilang mga security details. Habang ang lahat naman ng mga recalled na police security detail ay isa sa ilalim sa isang VIP Security and Protection Refresher Course. Sinabi ng lahat ng mga political aspirants na ipaalam nila sa pamamagitan ng isang liham ang kanilang security detail ay babalikan, habang ang lahat naman ng mga recalled police security detail ay sasailalim sa VIP Security and Protection Refresher Course. Samantala naman, hindi nakabilang sa nasabing recall of security detail ang mga government officials tulad na lamang ng Presidente, Vice Presidente, Senate President, ang Speaker of the House of Representatives, ang Chief Justice of Supreme Court, ang Secretary of National Defense, ang Secretary of the Interior and Local Government, gayon din ang Chairman and Commissioners ng Commission on Election at ang Armed Forces of the Philippines Chief of Staff at ang AFP Major Service Commanders, ang Chief of the PNP, gayon din ang Senior Officers of the PNP. Nakasad nga sa naturang resolusyon na ipinagbabawal ang anumang uri ng pagdadala ng firearms o deadly weapons sa labas ng tahanan o sa mga pampublikong lugar na una nang ipinatupad noong Enero 9 hanggang sa darating na Hunyo 8 ng kasalukuyang taon. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Sa countdown ng Bombo Radio Philippines, abay, 39 days to go na lamang, halalan na. Sa huling schedule ng mga presidentiables, narito po
Hinarap ni Presidential Aspirant Mayor Esco Moreno ang kanyang mga supporters doon sa Iligan City kasamang kanyang katandem at ilang senatoriables. Sa Cebu City naman ang tinungo ni Faisal Mangundato at kanyang katandem. Humarap naman sa e-rally ng COMELEC si dating presidential spokesman Ernesto Abella at si Dr. Joey Montemayor. Ang tambalang Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto tinungo naman kahapon ng Zamboanga City. Doon naman sa Davao Region, nangampanya sina dating Senador Bongbong Marcos at Mayor Sara Duterte Carpio, kung saan binisita nila ang bayan ng Carmen, Pantukan, Davao de Oro, bago tumuloy ng Digo City doon sa Davao del Sur. Samantala, hinarap naman ni Senator Manny Pacquiao sa Iloilo ang mga pastor na nagmula sa iba't ibang denominasyon. Sa kabilang dako matapos ang pagbisita sa Eastern Samar, isinunod na binisita ni Vice President Leni Robredo ang ilang lugar sa Southern Leyte at Cagayan de Oro. Wala namang huling schedule sa kampanyahan sina Labor Leader Calyode de Guzman at dating Defense Secretary Norberto Gonzales. Samantala, inamin naman ni Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao na maaari niyang i-adopt bilang Vice Presidential Candidate si Senate President Tito Soto III. Ito anya ay kung tuluyang umatras na ang kanyang running mate na si Deputy Speaker Lito Atienza na katatapos lamang operahan sa kanyang paa. Paliwanag ni Pacquiao, bago pa man ang kampanyahan ay mismong nanggaling na rin kay Congressman Atienza na mas gusto niya si Soto na ipalit sa kanya. Si Senator Soto naman ang katandem ni Presidential Aspirant Ping Lacson. Ang naturang bagay ay ikinatuwa naman ni Soto sabay puri kay Pacquiao bilang totoong statesman. Mamaya, abangan pa sa mga detalye ng ating balita ang BIR maging ang Malacanang, lalo na dyan sa Department of Finance. Inamin, hindi pa raw nakapagbayad ng 203 billion estate tax ang mga Marcoses. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, Imoto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement, paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Abay, nagpaliwanag na rin ngayon, umamin na rin ang Department of Finance doon po naman sa mga hindi pa nababayarang buwis ng mga Marcoses at may balakin daw dito ang pamalaan. May mga update naman dyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, matapos nga ang ipasa at pagpaliwanagin ng Malacanang ang Bureau of Internal Revenue at gayon din ang Department of Finance. Eto, sumagot na rin at nagbigay ng kanilang posisyon ang Department of Finance. At kaugnay nga niyan ay isa sa ilalim sa public auction o subasta ng gobyerno ang mga ari-arian ng pamilya Marcos na pinatawan ng buwis na hanggang ngayon ay hindi nababayaran. Sinabi ni Finance Secretary Carlos Sani Dominguez na matagalan nga lamang ang proseso dahil kailangan itong mabenta muna sa pamamagitan ng public auction para ma-convert sa cash o maging pera. Ayon kay Dominguez, sa ngayon ay patuloy na tinitipon ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang mga titulo ng mga ari-ariang may pataw na buwis at kailangang singilin. Kaugnay ito ay sinalo ni Dominguez ang BIR matapos itong punahin ni Pangulong Duterte sa hindi umano pangongolekta ng utang sa estate tax ng ilang individual. Inihayag ni Dominguez na patuloy na naniningil ang BIR sa pamilya Marcos para sa sinasabing mahigit 203 billion pesos na utang ng mga ito sa buwis. Sa katunayan, sinabi ni Dominguez na nangongolekta at naniningil ang BIR mula sa Marcos Estate Administrators at nagpadala na ng mga written demand sa pamilya Marcos pero hindi ito umaksyon o nagbabayad sa katwirang nasa ilalim pa ito ng proseso ng pag-areglo o settlement habang nakabinbin pa sa korte ang ilang mga kasong may kinalaman sa naturang mga bayarin ng mga Marcoses. Bombo Elmar. Bombo Raymond, so at least may paglilinaw na dyan ang Department of Finance at ang BIR. Dahil sa naalala ko, isang presidential ang nagpetition pa sa Supreme Court maglabas ng finality o paglilinaw. Bombo Raymond, at tulad mo nga, binabanggit mo, ang Pangulong Duterte ay dapat magpaliwanag din ng BIR. So dyan na pala mismo nanggaling na sa Department of Finance ay swapping na yan, Bombo Raymond? Yes, maganda itong posisyon ni Secretary Dominguez, Bombo Elmar. At least na-establish nila, at least alam na natin ngayon yung fact
kumbaga katotohanan na meron nga talagang babayaran ang pamilya Marcos na ganung halaga 200 billion pesos na utang sa estate tax, Bombo Elmar. At least hindi na kumbaga yung mga naglalabasan na kumbaga parang fake news o ano man. Malinaw na mayroon talagang hinahabol ang gobyerno na ganung halaga. Although, syempre, yun nga, may mga legal processes pa yan kasi kinokontest naman ito o nag-appeal ang pamilya Marcos sa korte. Pending pa nga yung desisyon ng Supreme Court sa lahat ng mga aligasyon ng mga ill-gotten wealth, Bombo Elmar. Tama yan. Naitanong ko rin yan, Bombo Raymond, dahil sa ang kampo ng mga Marcoses, ang kanyang abogado, binabanggit na pending pa ito, hindi pa, wala pang penalty. So ano ba talaga, kuya? So at least may paglilinaw pala dyan yung mismong ang Malacanang, Bombo Raymond. Pero binabanggit din ito ni Secretary Martin Andanar, Bombo Raymond, tila umiiwas din na hindi lamang doon sa mga Marcoses daw, lahat na, Bombo Raymond? Well, yun ang kanyang interpretasyon sa naging pahayag ni Pangulong Duterte Puna sa BIR. Bakit hindi nakakasingil ng estate tax? Pero hindi naman maiwasan yung mamamayan na siyempre mag-jump into conclusion na tinutukoy ng Pangulo yung estate tax ng mga Marcos dahil ito yung mainit na pinag-uusapan sa ngayon. Wala namang ibang pinag-uusapan na estate tax na ganun kalaki at ka-controversial. Pero sa panig ni Secretary Martin Andanar, sabi niya lahat daw na mayroong bayaring mga taxes o estate tax sa Bombo Elmar. So, yun nga yung maganda, Bombo Elmar, dahil bagamat wala pa namang finality ang Supreme Court o ruling ang Supreme Court, pero yung BIR ay may mandato na singilin kasi nila yon na maningil ng buwis. So regardless kung wala pang ruling ang Supreme Court, kailangan nilang gawin na yon, singilin. Kung napabor sa BIR o sa paghabol ng buwis, well and good. Mas mabuti para mas may, kumbaga, may batas na o mayroong desisyon ang korte, Bombo Elmar. Linawin ko, Bombo, ang BIR sinisingil na nila, yung pamilya Marcos. Ganun ba, Bombo Raymond? Yes, yan ang na-establish sa pahayag ni Secretary Dominguez na actually nagbigay na ng demand letter ang BIR so demand letter sa pamilya Marcos through yung tinatawag na estate administrator ng pamilya Marcos. So yan ang malinaw na sinabi ni Secretary Dominguez. So gumagalaw yung BIR pero yun nga hindi pa nagbabayad dahil ang panig naman ng mga Marcos, to be fair, ang paningin nila may laban sila na kumbaga sa Supreme Court. So tingnan natin, labanan na lamang ang din talaga, syempre ang huling bagsak sa Supreme Court, Bombo Elmar. Susunod masasabi, masalimugot pa rin ito, Bombo Raymond. Mahaba pa rin usapin na ganun ba, Bombo Raymond? That's right, dahil marami ng mga kaso, di ba, Bombo Elmar, yung naisampa laban sa pamilya Marcos kaugnay sa mga ill-gotten wealth. Pero marami na yung ibinasura ng Sandigan Bayan, ganoon din sa Supreme Court. So talagang ang bagsak talaga, ang huling baraha ng gobyerno o ng taong bayan na naghabol o whichever, Bombo Elmar, ay Korte Suprema, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa paglilinaw na yan, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Live mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Si US President Joe Biden magbibigay ng $500 milyong na direct budgetary aid para sa Ukraine. Samantala, ang Ukrainian refugees naman na nakaalis na mula sa Ukraine na sa mahigit 4 na milyon na. May karagdagang pang balita si Bombo Marlene Padiernos. Magbibigay ng direct budgetary aid sa Ukraine ng Estados Unidos na nagkakahalaga ng $500 million. Ipinahayag ito ng White House matapos ang naging pag-uusap ni US President Joe Biden at Ukrainian President Volodymyr Zelensky via phone call upang pag-usapan pa rin ang patuloy na pagsuporta ng Amerika sa Ukraine na laban sa Russia. Ayon sa White House, ang naturang tulong pinansyal ay layuning tulungan ng pamahalaan ng Ukraine na mabayaran ang mga pasahod sa mga tao dito at
at iba pa. Sinabi rin ito na tinalakay ng dalawang leader kung paano ginagawa ng Estados Unidos ang lahat ng kanilang makakaya upang matupad ang mga pangunahing kahilingang security assistance ng Ukraine at patuloy na pag-isikap ng Amerika kasama ang iba pang mga kaalyado nito sa pagtukoy sa makaragdagang tulong para sa Ukrainian military upang maipagtanggol nito ang kanilang bansa laban sa Russia. Sa kabilang banda naman ay ibinahagi rin ni Zelensky sa isang statement na nagsagawa sila ng assessment sa kasalukuyang sitwasyon ngayon sa kanilang bansa. Kabilang sa mga ito ay ang mga specific defensive support, bagong mga sanctions laban sa Russia, macro-financial at humanitarian aid. Ginanap ang pag-uusap ng mga pinuno ng dalawang bansa kagabi na tumagal naman sa loob ng humigit kumulang 1 oras. Samantala, pumalo na sa mahigit 4 na milyon ang bilang ng mga Ukrainian refugee ang nakaalis na sa kanilang bansa sa loob ng 5 linggong pagsalakay ng Russia dito, ayon yan sa United Nations Refugee Agency. Sa datos ay nasa 4,019,287 ang mga individual na ang nakaalis sa Ukraine, kung saan mahigit 2.3 million sa mga ito ay nagtungo sa Poland, habang iba naman ay lumikas na rin sa iba pang mga karatig bansa nito. Sa kabila nito ay nag-anunsyo naman ng Russian Defense Ministry ng local ceasefire sa lungsod ng Mariupol sa Ukraine, na layunin naman na pahintulutan ang mga sibilyan na makalikas. Bubuksan mula alas 10 ng umaga ang Russian-controlled port of Berdyansk para magsilbing humanitarian corridor mula Mariupol hanggang Zaporizhia. Ipinahayag din ng Russian Ministry na sumang-ayon ito sa naging mungkahi ng Kiev. Nabuksan ng 24 na oras ang 4 na bagong humanitarian corridors mula sa nasabing mga lugar. Magugunita na una nang nagpahayag si US President Joe Biden at iba pang mga US official ng extreme caution na laban sa mga senyales sa isinasagawang pag-atras ng military operation ng Russia sa paligid ng Kiev, na sinasabing posibleng nagasagawa daw sila ng redeployment dahilan na para mabahala ang Amerika sa posibleng mas malalapang mga pag-atake nito sa iba pang bahagi ng Ukraine. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin ang balitang yan, mahigit na nga sa 1 buwan ang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, at sa ika-35 araw, muling naglabas ang gobyerno ng Ukraine ng bilang ng mga casualties sa mga kalaban nila. Sinasabing 17,300 na mga Russian soldiers at nilang napapatay. 131 ang nawasak na Russian aircraft. 131 Russian helicopters ang napabagsak. 605 na mga tangke ng Russia ang kanila raw nawasak. 1,723 na mga armored personnel vehicles o kaya mga APC ang nasira ng Ukrainian forces. 305 ang mga artillery systems, 1,184 na mga bikulo ang na-neutralize daw ng Ukrainian troops. 54 na Russian anti-aircraft warfare system ang tinamaan naman ng tropa ng Ukraine. Ang naturang mga datos sa ayaw namang kumpirmahin ng Russia. Maging ang mga eksperto ay umamin na napakahirap at halos imposible makakuha ng eksakto at totoong death toll at tunay na bilang ng mga casualties ngayon sa ganitong uri ng giyera. Ayon kay Sean Maloney, isang professor ng military history sa Royal Military College, mas madugo umano, napaka-violente ang naturang giyera ngayon dahil sa gumagamit ang dalawang bansa ng high-level na explosive power at high-intensity mechanized warfare o ang sangkaterbang paggamit ng mga tangke panggiyera ang ginagamit at dagdag pa rito ang hindi maayos na estratehiya ng Russian forces o narito iniulat din ng Ukrainian Defense Ministry umaabot naman sa 7 top generals ng Russia ang kanilang napapatay. Pero hindi pa ito kinukumpirma ng Russia. Ang sinasabi ng Russia, isang general pa lamang ang napapatay sa kanila. Ang pinakahuli umano, ayon sa Russia, isang nagngangalang Lieutenant General Yakov Ryzanchiv, ang commander ng Russia's 49 Combined Army, ang panibagong napatay ng Ukraine. Sinabi naman ng isang eksperto sa kanilang estimate, nasa 31 senior Russian military officers mula sa hanggang colonel hanggang generals ang napapatay na ng Ukraine sa nagpapatuloy naman na mahigit 1 buwan na giyera.
Samantala, binatikos naman ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ang naging close distance maneuvering ng Chinese Coast Guard laban sa barko ng Philippine Coast Guard sa may Bajo de Masinloc o mas kilala sa tawag na Scarborough Shoal. Sa isang statement ay nagpahayag ng pagkondina si Del Rosario dahil sa naging aksyon ng Chinese Coast Guard na maaaring ikapahamak ng mga Pilipinong sakay ng BRP Malabrigo. Sa kanyang pahayag ay binigyang diin ni dating kalihim na ang Scarborough Shoal ay kabilang sa teritoryo ng Pilipinas kung kaya't nasa ilalim ito ng ating bansa ang soberanya nito. Dahilan kung bakit may tuturing na iligal at labag sa international law ang naging presensya at pagpapatrol ng China dito na nakakaapekto naman sa kapayapaan sa West Philippine Sea at sa may South China Sea. Samantala, una pa rito ay sinabi na ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. na naghain na ng diplomatikong protesta ang gobyerno laban sa China dahil sa insidenteng ito. Kung magugunita nga dati nang nahatulan ng China ng paglabag sa international law sa ilalim ng Philippine Arbitration noong taong 2016 nang dahil pa rin sa kaparehong aksyon na ginawa ng mga Chinese Coast Guard. Sa kaugnay pa rin nga balita, ipinahayag naman ng isang US diplomat na walang karapatan ang bansang China sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay US State Department Councilor Derek Cholet, walang legal na karapatan ang China para angkinin ang nasabing lugar matapos itong itakda ng Arbitral Tribunal maging bahagi ng Pilipinas. Ipinahayag pa naturang opisyal ng Amerika ilang araw matapos na sabihin ng isang opisyal ng Chinese Foreign Ministry na mayroong sovereign rights ang China sa Panatag Shoal na malinaw daw na sakop na exclusive economic zone naman ng Pilipinas. Silalim daw ng United Nations Law of the Sea Treaty, the Second Thomas Shoal at Reed Bank ay sinabi ng opisyal ng Amerika, kinikilala nilang karapatan sa soberenya at jurisdiksyon ng Pilipinas sa nasabing pinagagawang lugar. Dahil dito ay pinangako naman ng opisyal ng Amerika na handang tumulong sila na depensahan ang Pilipinas sa oras na magkaroon ng mga pag-atake dito kabilang na ang bahagi ng West Philippine Sea. Kung malalauna na rin sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin sa Philippine Coast Guard na igalang nito ang pag-angkin ng China sa Panatag Shoal na bahagi daw ng teritoryo ng Pilipinas. Sa iba namang mga balita, mag-aalok ang Department of Labor and Employment o DOLE ng 10 araw na trabaho bilang tulong para sa libo-libong individual na apektado matapos ang pag-alboruto ng Bulkang Taal. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, kikita ng 4,000 piso kada araw ang mga manggagawa para sa 10 araw na trabaho dahil ang minimum na sahod sa Region 4 o Calabarzon ay nasa 400 pesos. Base sa ulat mula kay DILG Secretary Eduardo Año, nasa 1,006 na mga pamilya o 3,649 na mga individual ang mga naapektuhan sa pag-alboruto ng Taal Volcano, kaya't ang agarang tugon dito ng kagawaran ay ang pagbibigay ng trabaho sa mga apektadong residente sa loob yan ng 10 araw. Mayroon din anyang inihandang 50 pesos hanggang 50 million hanggang 100 million pesos na pondo ang ahensya para sa mga Taal victims, partikular na sa munisipalidad ng Agoncillo, sa Laurel, San Luis, Taal, Calaca, sa Calatagan at sa Lemery, Batangas. Maliban pa sa temporary na 10 days work, ayon kay Bello, nakahanda ang DOLE na mabigyan ng pangmatagalang livelihood assistance ang lahat ng mga apektadong individual. Ilan na kaya umaabot ngayon itong mga nagsilikas, mga apektado mga residente dyan sa paligid ng Taal Volcano sa pag-alboruto nito? May nakuhang impormasyon si Bombo Analis Soberano. Aabot na sa 1,823 families o katumbas ng 6,568 individuals ang apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Taal sa 17 bayan sa lalawigan ng Batangas. Ito ay batay sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council as of March 30 kahapon. Ayon sa NDRRMC, mula sa nabanggit na bilang, nasa 1,166 na pamilya o 4,039 individuals ang kasalukuyang nanunuluyan sa may 19 na evacuation centers. Bagamat walang naitala ang feedbox ng mga bagong aktibidad sa Bulkang Taal, patuloy na pinapayuhan ng NDRRMC ang mga residente na gawin ang ibayong pag-iingat at sundin lagi ang mga abiso mula sa otoridad.
Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Patuloy naman na kumakalap ngayon ng impormasyon ang mga opisyal ng Department of Agriculture hinggil sa mga aligasyong kinasasangkutan na smuggling ng mga agricultural products mula sa bansang China. Sa isang pahayag ay sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na nagpapatuloy ang kanilang ginagawang investigasyon tungkol sa ilang mga opisyal ng kagawaran na sangkot sa iligal na pag-aangkat ng mga gulay. Sa ngayon ay umaasa pa rin ang kalihim na ang mga individual na nakikipagtulungan sa kanila hinggil sa mga tiwaling opisyal ng kagawaran ay makapagbibigay pa ng impormasyon sa kanila. Ayon pa kay Dar, ang sinumang mapapatunayan na guilty ay papatawan ng mga karampatang kaparusahan ng naaayon sa batas. Kung magugunita nga noong araw ng Lunes ay sinimulan ng dinggin sa Senado ang kasong ito kung saan sinasabi na dumoble pa ang bilang ng mga smuggled na gulay dahilan kung bakit nahihirapan ngayon ang mga lokal na magsasaka na ibenta ang kanilang sariling mga produkto. Dito rin ibinunyag na may ilang matataas na opisyal ng gobyerno nga ang sinasabing nasa likod ng pagpapahintulot sa pagpasok ng mga illegal na agriculture products dito sa Pilipinas. Mga panditali, makikiupdate tayo sa pagkamatay dito po naman sa sikat sa buong mundo. Itong sabi nga nila R&B legend, yung singer na si Keith Martin. Ito yung nagpasikat ng awiting Because of You at may update tayo niyan. Samantala muna sa paalala. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nitong nakalipas na araw, maraming nagulat hindi lamang sa Pilipinas kundi sa maraming mga fans sa iba't ibang dako ng mundo sa pagkamatay sa Pilipinas ng 55 anyos. American R&B singer, songwriter, record producer itong si Keith Martin. Kabilang sa pinasikat niyang awitin, ito yung mga romantic love songs, Kabilang yung sumikat talaga noon, itong ballad song na Because of You. Nung una, ang sabi ng ilang mga fans, misteryoso yung pagkamatay ni Martin matapos matagpuan ito na wala ng buhay sa kanyang condominium dyan sa Quezon City. Kaugnay naturang usapin, kasama natin via Zoom si Brigadier General Remos Mitina, ang Quezon City Police District Director. At una po, marami pong salamat sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Ito po si Bombo Ilmar, kasama aking partner, aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning po sa inyo, General Medina. Kamusta na po kayo, sir? Yes, good morning, James and Elmar. Okay naman ang PCPD. Okay. General, ano na pala ang update dito sa kaso sa pagkamatay ng tinaguriang R&B legend, Rhythm and Blues, kasi masasabing hindi po isang ordinaryong tao itong biktima na si Keith Martin. General Medina, sir. Yes, magandang umaga ulit. Gusto kong ipanap sa inyo yung na-discover na pagkamatay ni US national Keith Martin sa loob na kanyang apartment sa Unit 6E Lafayette 1 building sa Barangay Bagong Bayan, Quezon City. So, na-discover siya March 25 at around 10:46 a.m. 2022. So, last seen si Keith Martin, March 20, huli siya nakita doon sa kanyang apartment sa condo ng personnel ng condominium. So, after that, yun na, matagal siyang nawala. At ang nangyari, ang kapit-bahay niya, o yung kapit-kwarto niya, yun ang naka-notice na may masamang amoy na nanggagaling doon sa kwarto o sa condo unit ni Keith Martin. Kaya pinagbigay, alam niya ito sa security guard, saka sa building administrator, and then alaman nga nila na yun. Merong masamang nangyari kay Keith Martin sa loob na kanyang apartment.
General Medina, kung ganun ang inyong findings sa pagkamatay ng singer, may dideklara nyo ba ngayon na case closed na ang kaso ng pagkamatay na turang US singer, General Medina, sir? May nilabas na tayo, tayong report, autopsy report sa kanya, at lumalabas siya po ay natake sa puso. Meron tayong medical certificate na nagpapatunay nagkaroon siya ng medical condition niya inatake sa puso. Yun ang lumalabas. Okay. So lumalabas, General Medina, na walang foul play, at sa sakit na matay itong si Keith Martin, dilan sa may mga issue kasi lumalabas sa mga ibang bansa, sa Amerika nga, may lumutang pa doon, misteryoso daw ang pagkamatay sa Pilipinas na naturang American singer. How's that, General Medina, sir? Yes, parang gano'n na nangyari because base sa mga ebidensya na nakuha natin doon sa loob ng kwarto, number one, walang forcible entry doon sa mga pintuan. Wala rin tayong napansin, wala rin kasama sa report na mayroong baril, kutsilyo, something. Basta nakahiga lang siya sa kwarto niya at doon daw, walang buhay. Singer, Keith Martin, sa loob ng kanyang kwarto. Okay, ang aking co-anchor si Bombo Everly, may dagdag pang pagtatanong po sa inyo, General Medina. Go ahead, Bombo Ever. Yes, magandang umaga, General Medina po. Madagdag ko na lang, since isang US citizen po si Keith Martin, may koordinasyon na ba kayo sa US Embassy ukol po sa kasong ito, General Medina? Yes, mayroon tayong SOP, lalo na pag mga foreign nationals. Agad-agad, pinapaalam natin ito sa Directorate for Intelligence. Mayroong division doon, Foreign Liaison Division. Yun ang gumagawa at nag-coordinate doon sa respective embassies na may nangyaring masama doon sa kanilang national. So, meron na may coordination na ginagawa na. Okay, so papaano po yan, General Medina? Nasa ibang bansa po itong pamilya ni Keith Martin. Papaano po yung pag-aasikaso o pag-claim sa kanya naman pong mga labi? O what about naman po yung dati po niyang misis na Pinay? Kung nakipag-ugnayan na din po ba sa inyo, General Medina? Yes, meron pong lumapit sa atin yung dati niyang asawa. Kaya na-delay ang autopsy sa kanya kasi kailangan natin ng authority sa immediate family. So yung dati niyang partner, yun na po ang lumapit sa atin, kaya nabigyan tayo ng authority na mag-conduct ng autopsy. So meron naman. General, may impormasyon po ba kayo kung ilang taon na po rito naninirahan si Keith Martin sa Pilipinas? Dahil marami sa mga pamilya po sa kanya ay nagulat na lamang po sa paglutang ng issue na namatay na pala siya sa Quezon City po sa isang condo unit, General Medina. Yes, hindi mo lang masabi kung gano'ng ilang taon na, pero sa base sa katanong namin, matagal na siya dito sa atin. Dito na nanirahan dito sa Pilipinas. At medyo low profile siya, kaya hindi siya masyadong nalaman na nandito pala siya sa atin sa Pilipinas. Pero ikatungglod, matagal na siya dito kasi marami ng sintakilala. Tatanong namin sa meeting officials, matagal na siya dito sa Pilipinas. Alright, on that note, Joel Medina, mensahe nyo lamang, medyo may pasensya na sa mga listeners natin, viewers, sana siguro kung may headset si General, para mas klaro yung kanyang salita. Anyway, mensahe nyo lamang ukol doon sa isyong ito at doon na rin sa mga fans ni Keith Martin at siguro maging sa ibang bansa na maring makarating itong pagpapaliwanag nyo at payapain sila. Go ahead po, General Medina, sir. Yes, ikinalulungkot kong ibalita yung nangyaring pagkamatay ni Keith Martin, In fact, ganun siya kasikat dahil yung anak ko paborito siyang singer, panganay ko wala. Kaya kahit ako rin, nagulat din ako sa nangyari. But rest assured, yung lahat ng angel na pag-iimbestiga kung wala talagang pagkamatay nila. But usually, meron tayong findings na health reason ang nangyari. But open din tayo kung magkakaroon din ng ibang investigation pa. Tutulong po ang Quezon City Police District sa ako ni Keith Martin. Pinapauto sa mga fans ni Keith Martin na ganun talaga nangyari sa kanya. Hopefully, may rest in peace. Tutulungan natin ang pamilya pag hindi sakaling dumating
bibigyan natin sila ng police assistance kung kailangan. Alright, maraming salamat muli sa pagkakataong ibinigay nyo, Brigadier General Remus Medina, ang Quezon City Police District Director. So ayan, just to recap, Bombo Everly, mga kabombo, so yung ikinamatay daw, as per interview natin ngayon, ng US singer, si Keith Martin, batay sa death certificate ay acute myocardial infarction o heart attack due to atherosclerotic coronary disease o coronary artery disease, Bombo Ever. Tama, Bombo Elmar, no? Yung nababanggit ni General Medina, Bombo Elmar, na sadyang low profile lang itong si Keith Martin habang nandito siya sa Pilipinas at naulila pala ni Martin itong 14 years old na anak niya na lalaki sa kanyang dating partner din na Pinay, Bombo Elmar. At may dagdag ko rin, para mas malinaw rin, ipinanganak pala itong si Keith Martin doon sa Washington, D.C. At kinuha siya ng EMI Philippines bilang in-house producer dito sa Pilipinas at may mga collaboration siya sa mga local singers dito sa ating bansa, Bombo Ever. At sa kaalaman din, Bombo Elmar, ng ating mga kabombo, mga viewers, siya po nga pala kahapon ang huling public viewing po doon sa Quezon City matapos na makremate po ang labi ng R&B singer na si Keith Martin. Samantala naman, mga kabombo Castor Nation, sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, ipapatupad na po simula sa Abril 4 ang 4 na araw na work week para sa mga empleyado ng Korte Suprema, kung saan ay pisikal na po na magtatrabaho ang mga ito sa kanilang opisina sa loob ng 4 na araw, habang nasa work from home setup naman ang mga ito sa loob ng 1 araw. Alinsunod sa inilabas na Memorandum Order No. 41-2022 ni Chief Justice Alexander Gismundo, ipatutupad ang nasabing work hours ng mga staff ng Supreme Court mula alas 8 po yan ng umaga hanggang alas 4:30 ng hapon. Hahatiin sa dalawang schedule ang mga empleyado ng nasabing kagawaran. Isang grupo ang papasok sa opisina mula po yan sa araw ng Lunes hanggang araw ng Huwebes, habang ang isa namang grupo ay magkakaroon po sila ng pasok sa opisina mula sa araw po yan ng Martes hanggang sa araw ng Biyernes. Tutukuyin ng Supreme Court Justices ang bilang at schedule ng kanilang mga staff na papasok on-site, habang ang mga Chief of Offices or Services naman at kanilang mga assistants ang tutukoy kung sino sa kanila at sa kanilang mga tauhan ang mapapabilang sa bawat pangkat, na maaari rin naman na maging rotational basis. Samantala, nilinaw naman ng Supreme Court na hindi saklaw ng nasabing bagong work scheme ang Fiscal Management and Budget Office, maging sa mga Office of the Bar Confidant at sa Medical and Dental Services, gayon din po sa mga Fiscal Management Office ng Office of Civil o OCA, ang Office of Administrative Services, Security Division at Maintenance Division, dahil hindi raw maaaring gawin ang mga trabaho nito sa kani-kanila pong mga tahanan at madalas po na kinakailangan pa rin ang overtime work. Samantala naman sa ibang balita, nangako pa rin ang Philippine Drug Enforcement Agency PDEA na mag-sumiti sila ng report hinggil pa rin sa war on drugs sa Pilipinas, sa human rights organizations at maging sa International Criminal Court, lalo na sa ICC. Ito'y kasunod na rin ang direktiba mula kay Pangulong Duterte sa PDEA na magsumiti na ng up-to-date report sa volume ng nakumpiskang illegal na droga, particular na sa methamphetamine hydrochloride o shabu. Tiniyak ng ahensya na kanda silang ipresenta ang kakulang mga data may kaugnayan pa rin sa anti-illegal drugs campaign ng kasalukuyang administrasyon. Maalala na pinahintulutan ng ICC Pre-Trial Chamber ang Office of the Prosecutor noong nakalipas na taon ang full-blown investigation sa aligasyong crime against humanity laban kay Pangulong Duterte. Pansamantalang sinuspindi ito ng ICC ang investigasyon habang ina-assess daw ng prosecution ang scope at effect ng deferral request. Batay sa claim ng ilang human rights groups, umaabot daw sa 12,000 hanggang 30,000 ang aktual na bilang di umano ng mga individual na napatay sa kasagsagan naman ng drug war campaign. Samantala, mga taong may diabetes, mas malaki ang tsansang magkaroon ng severe COVID infection, habang ang booster jobs naman makakatulong para makaiwas dito ayon po yan sa eksperto. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Dave Vincent Pasig.
Bombo Bombo Elmar, kasalukuyan nga nandito tayo sa Paco Health Center at mapapansin nyo sa aking likuran na tuloy-tuloy pa rin ang pagbabakuna sa ating mga kababayan laban sa COVID-19. Hindi lamang dito sa COVID-19 na mayroon tayong sa kasalukuyan, kundi maging sa iba pang mga sakit na pwedeng maiwasan. Kabilang na nga dyan yung mga bata na makikita ninyo sa aking likuran. At kaugnay niya na Bombo nagbabala nga ang ilang eksperto naman hinggil sa malaking posibilidad na makaranas ng severe COVID-19 infections ang mga taong mayroong diabetes. Sinabi ni Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism Dr. Aurora Macabulog na para sa mga may mataas na blood sugar, kailangan ng pagpapaturok ng COVID-19 booster jabs. Base aniya sa isang pag-aaral, lumalabas na 20% o isa sa 5 katao ang tinamaan ng COVID-19 ay mayroong diabetes. Bilang resulta ng viral disease infection na ito, nasa 30% ng mga tao na may diabetes ay nakaranas ng respiratory failure. 34% ang isinugod sa intensive care unit habang 53% naman ang tuluyang binawian ng buhay. Base naman sa findings ng International Diabetes Federation, sinabi nila na iyong mayroong mataas na hemoglobin A1C o mayroong 3-month average of blood sugar ay prone sa decreasing vaccine efficacy. Kaya kailangan ang pagpapaturok ng booster doses para makaiwas sa hospitalization at gayon din sa pagkamatay. Samantala, wala pa naman aniyang rekomendasyon sa ngayon hinggil sa pagtuturok ng second dose ng booster shots. Kahapon nga Bombo iniulat ng Department of Health na kanilang napunan mayroong baba ng pagpapaturok ng COVID-19 vaccination hindi lamang sa Metro Manila kundi maging sa ibang panig pa. Yes, Bombo Dave. Okay, Bombo Dave. Okay, may problema doon sa transmission o sa signal si Bombo. Bless ka ba ka, Bombo Dave? Yes, Bombo Elmar, so nabanggit ko kanina na mayroon talagang napuna nga yung Department of Health na pagbaba sa bilang ng mga kababayan natin na nagpapaturok ng COVID-19 vaccination. Kaya ganun na lamang din ang kanilang paghikayat sa mga hindi pa nakakapagpaturok ng primary series, gayon din ng booster shots na maaaring samantalahin nga yung pagkakataon ngayon na wala gaanong pila sa mga vaccination sites at magpaturok na ng COVID-19 katulad na lamang sa mga kababayan natin na mayroong diabetes na pinangangambahan nga na makaranas ng severe infection kung sakali na hindi sila protektado laban sa sakit na ito. Bombo Elmar. Tama yan, Bombo Dave. Sana magkaroon ng puspusang kampanya muli dyan, Bombo Dave, kasi parang bumaba yung kampanya natin na dati-dati sobra yung passionate ng ibang mga grupo. Siguro makakatulong na malaki dyan yung mga barangay at mga DILG, Bombo Dave, sa pagpapa-boost, yung booster jobs para sa ating mga kababayan na yan, Bombo Dave. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Talagang kailangan siguro i-remind din ng DOH ang ating mga kababayan na sa harap nga ng COVID-19 pandemic ay hindi pa rin ligtas ang lahat kahit mayroong pagpapaturok ng bakuna. Kaya doon sa mga kababayan natin na hindi pa talaga nakakapagpaturok, dapat magpaturok na sa ngayon. Dahil nga may karagdagang proteksyon doon ito, Bombo Elmar, at lalong-lalo na ngayon na nagluluwag nga tayo sa ating ekonomiya at kasabay niyan, wala na gaanong pila sa mga vaccination sites. Mas madali na nga ngayon, Bombo Elmar, yung pagpapa-inject, kaya dapat samantalahin na rin ito ng ating mga kababayan. Bombo Elmar. Maraming salamat sa magandang paalala na yan, Bombo Dave. Ingat kayo dyan. Live mula sa Paco, Maynila, Bombo Dave Vincent Pasit, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Samantala, hinikayat pa rin ng DSWD yung publiko na agad nang iulat ang mga kaso ng child trafficking kabilang ng illegal adoption sa mga bata sa pamamagitan ng iba't ibang mga social media sites. Ito bilang pag-apila na rin ng kagawaran sa taong bayan na itaguyod ang karapatan at proteksyon ng kabataan sa pamamagitan ng pagbibigay ng isang ligtas, maalaga at mapagmahal na kapaligiran kung saan sila ay maaring lumaki at makamit ang kanilang buong potensyal. Samantala, nangako naman ang DSWD na mahigpit ito makikipagtulungan sa mga otoridad at iba pang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga kabataan sa lahat ng oras. Binigyan din pa ng ahensya ang pagiging miyembro ng Interagency Council Against Trafficking na siyang nagpapatupad ng naturang batas, ang Expanded Anti-Trafficking in Person Act of 2012. Samantala, yung ilang grupo daw ng mga tinaguriang anti-crime group abay na monitor nila yung pagtaas ng bilang ng mga maraming pagtaas ng krimen sa panahon ng political season at yung issue din sa mga missing pa rin na mga sabungero hanggang ngayon. May mga detalye si Bombo Dennis Sabito.
Unti-unti nang nakikita ang pagtaas ng bilang ng mga krimen may kinalaman sa nalalapit na eleksyon at iba pang mga usapin na kinasasangkutan ng mga prominenteng individual at yung pagkawala o pagdukot, mga kaso ng kidnapping ay naitatala na rin. At dito nga sa monitoring ng anti-crime group na Volunteers Against Crime and Corruption, yung mahigit 30 na nawawalang sabungero hanggang ngayon ay hindi pa rin nare-resolba at para sa kanila isang malaking hamon ito. Actually, ang tawag nga dito ni VACC President Boy Evangelista ay kahihiyan para sa panig ng mga otoridad hanggat hindi nare-resolba. Dahil nung insidente umano na ang kanyang anak ay dinukot at pinatay, 3 lamang yung nawala that time, kasama yung anak ni Attorney Oliver Lozano at isa pang kilala ring personalidad, Bombo Elmar, na negosyante, ay mga nawala ito. 3 pero agad namang nahanap after a week. Pero ito, dun sa mga nawawalang sabungero, may tumatagal na ng nasa 9 na buwan, hindi pa rin mahanap at walang lead kung saan napunta ang mga ito. Kaugnay niyan ay nanawagan na ang grupo ng VACC kay Pangulong Rodrigo Duterte na siya na sana ang mismong kumilos sa bagay na ito upang mabigyan ng angkop na kumpas ang mga otoridad natin sa dapat na gawin. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni VACC President Boy Evangelista sa panayam ng Bombo Radio. Calling all lawmakers or yung leadership to create isang department or agency just for missing person. Kasi pinagdaanan ko po yan, yung anak ko nawawala for about 7 days. Hindi ko alam kung masisira ulo ko, nag-breakdown na kami kasi hindi ko alam kung buhay pa yung anak ko until nakita ko nga patay, sinunod pa yung anak ko. So itong missing persons na yan, very active po kami dito. Now moving forward, doon sa ibang nakita natin, nakita yung katawan, yung iba talaga, totally missing persons. Moving forward, doon sa 34 nasa Bongeros, sinasabi nga nila 40 plus daw yan. As early as before the Senate hearing, marami akong cases dyan na tinututukan, that yun nga pala, that led to ito na doon sa Senate. So ang aking mga pronouncements doon, may mga interviews din ako na malaking hamon to sa PNP or any or other law enforcement like NBI, na napaka-imposible naman na mawala itong 34. May pinag-umpisahan, may mga CCTV, dapat meron dun sa mga inumpisahan kung saan sila last seen, dun sa mga sabungan. So napakahina ata ng PNP natin. Until now, we cannot imagine na 34 missing persons until now, kahit isang katawan walang nakikita. Tinigyan ni Ginoong Arsenio Boy Evangelista ang pinuno ng VACC. Kaugnay pa rin nang iniimbestigahan dito sa Senado na kaso ng pagkawala ng mahigit 30 sabungero. So dun sa data ng VACC, lumalabas na nasa 44 yung kanilang recorded incidents ng pagkawala ng mga individual na may kaugnayan dun sa insidente ng pagkawala niya mga sabungero na yan, Bombo Elmar. Pero hindi naman lahat sabungero yung nawawala. Merong driver, meron ding napasama lang doon sa grupo. Nagkataon na nandun at kasama na rin sila doon sa mga hindi mahanap hanggang sa mga panahong ito. Yun nga lang, hindi natin masabi kung nasaan na sila o kung may proof of life dahil sa mga nakalipas na buwan walang lumutang na kahit anong impormasyon na makakatulong para dito maliban doon sa CCTV footage at yung statement ng mga testigo na humarap na sa Senado. Yun nga lang ay titimbangin pa dahil nagkokontrahan din yung mga statement ng ilang testigo at ng mga individual na inaakusahan at may kanya-kanya silang pagdadahilan dito sa bagay na ito, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Abangan pa, may update tayo doon pa naman sa nangyaring massacre daw sa isang pamilya sa may bahagi ng Sultan Kudarat. Pero bago yan, ang mga paalala muna. General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Ang pamilya na minasakar sa Sultan Kudarat, 4 ang naitalang patay habang isa naman ang sugatan. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radyo Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring pagmassacre sa isang pamilya kung saan ikinamatay ng 4 katao at ikinasugat ng isa pa. Kilala ni Police Major Joel Martinez, Hepe ng Libac Municipal Police Station na nasawi na sina Jimmy Lapat Capasinho, 59 anyos, asawa nitong si Aida Kamaman Capasinho, 59 anyos, at 2 apo nitong minor de edad ni sina Jimmy at Ismira Capasinho na nasa 9 na taong gulang at pawang residente ng Center 1, Barangay Tagisa sa nabanggit na lugar. Habang sugatan naman si JR Kamaman Capasinho, 28 anyos, at agad na dinala naman sa Sultan Kudarat District Hospital. Samantala, ang nauulat na 10 anyos na batang si Jaymar ay narescue naman otoridad at ligtas na ngayon sa kasulukuyang sitwasyon. Ayon kay Martinez, nangyari ang walang habas na pamamaril sa magkapamilya sa salunganan Sitio Tuka, Barangay Dato Caron, Libac, Sultan Kudarat na sakop ng 104th Base Command ng Moro Islamic Liberation Front Community, kung saan nakilalang sospek na sina Denden Rahman Saludin, Dick Domanong at isa pang unidentified na kasama naman ito na pawang makasapi ng 104th MLF Base Command. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na habang nagpapahinga ang mga biktima sa kubo ng magkakapamilya matapos manghuli ng alimago, dumating ang mga armadong MLF members at inaya ng Ginoong Jimmy Capasinho na magkape. Pagkatapos uminom ng kape, naglagay pa sila ng kanilang mga ilang mga investigasyon at kanila pang mga diskusyon at ngayon hindi na kalaunan pinamaril ng mga sospek ang mga biktima sa ulo hanggang sa mamatay. So ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon at ang pagkakailanlan ng motibo ng mga sospek sa pagpatay sa naturang mga biktima. Yan ang ulat narito sa Bombo Radyo Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donald Pitogo. Para sa Bansa Radyo Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Donald, na-establish ba dyan kung ano yung motibo pag-massacre doon sa 4 katao na yan? Bombo Radyo Coronadal, how's that? So far, Bombo Elmar, inaalam pa sa ngayon ng otoridad kasi nga yung area ng mga biktima isakop ng area of responsibility ng 104th Base Command. At inaalam rin ng otoridad kung ano yung sanhi ng pamamaril ng 3 nakilalang mga sospek. At ngayon, nagpapatuloy pa rin ang hot to pursuit operation ng mga otoridad, Bombo Elmar, sa naturang mga sospek. Sige, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Radyo Coronadal. Samantala, doon naman sa bahagi ng Iloilo, isang tiyuhin ng patay, pamangkin nito sugatan matapos sa pinagbabaril ng 3 magkakapatid. Alamin ang detalye mula sa Bombo Radyo Iloilo. Tuloy pa na pinaghahanap ng mga pulis ang magkakapatid na bumaril sa magtiyuhin sa Barangay Bakay, Dumangas, Iloilo. Ang namatay ay si Gilbert Doloritos, 38 anyos, at ang pamangkin naman ito na si Jory Castor, 22 anyos, ay ginagamot sa ospital. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Master Sergeant Kim John Banzon, investigador ng Dumangas Municipal Police Station, sinabi nito na habang papalakad ang mga biktima sa People's Village, bigla na lang silang tinambangan ng magkakapatid na suspect na sina Dexter, Jojo at Bongbong Diasis. Ayon kay Banzon, may alita na ang 2 panig bago pa man ang insidente. Nagtamo naman ng 3 sugat sa likod si Gilbert at sugat sa likod naman ang tinamo ni Jory. Itong 3 suspect na to ay puro armado ng short firearms. Nakita sila ng mga biktima na may mga firearms. Tumakbo ito. Tapos hinabol sila ng mga suspect tsaka pinagbabaril. Tinamaan dito si Jory Castor tapos si Gilbert na medyo nakalayo-layo ng konti. Sinundan pa rin siya. Hinabol pa rin siya, no? Tsaka pinagbabaril din. Si Police Senior Master Sergeant Kim John Banzon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Nakabalik na dito sa mundo Earth ang isang astronaut kasama ang 2 cosmonauts mula sa International Space Station. Lula ng Russian Soyuz MS-18 spacecraft ay muli nang nakatuntong sa planetang Earth. Ang astronaut na si Vandy Hay at mga cosmonauts na sina Anton Iskaplerov at ang iba pa nakasama nito matapos ang isang record-breaking na 355 days na kanilang ginugol sa outer space. Nakarating sa Kazakhstan ang mga ito matapos maglanding sa pamamagitan ng isang parachute. Matapos na sumailalim ang mga ito sa health check-up, nakatakdang magbalik si Vandy Hay sa Houston sakay ng Gulfstream jet tulad ng una ng ginawa ng isa pang NASA astronaut noon. Habang sa training, base naman sa Star City, Russia, magbabalik ang mga cosmonauts na kasama nito. Samantala, ang naturang pagdating ng mga astronaut ay matagal nang inaasahan na mahigit na lamang ang pumukaw ng atensyon dahil pa rin sa tumitinding geopolitical tension sa nakalipas na mga araw. Sina Vandy Hay at Dobrov ay ipinadala sa Space Station noong Abril 2021 magkasama nga nakakumpleto ng 5,680 orbits ng Earth at naglakbay ng nasa mahigit 150 million miles sa paligid ng planeta. Sa kasalukuyan ay nahigitin pa ni Vandy Hay ang naunang record ng isang American astronaut na si Kelly na tumagaling sa outer space sa loob po yan ng 340 days. Bombo Sports News. Sa wakas, masayang inanunsyo na rin ng Philippine Sports Commission o PSC na naayos na rin ang gusot itong iskandalo sa pagitan ng Olympic pole vaulter AJ Obiena at Philippine Athletics and Track and Field Association ng PATAFA. Dahil dito ay pinayagan na rin ng PATAFA endorso si Obiena sa 2022 Southeast Asian Games at 2022 World Outdoor Athletics. Ayon kay Philippine Sports Commission Chairman William Ramirez, nalabas itong nasiyahan dahil sa ikalimang sesyon ng pag-aayos ay natapos na rin ang alitan sa pagitan ni Obiena at ginarin itong PATAFA. Bombo Entertainment News. Samantala, ang kauna-unahang Pilipinang lalaban sa Reina International del Cacao Pageant nasa bansang Panama na para sa gaganaping coronation bukas. May chika dyan ng Star FM Baguio. Handa na ang pageant veteran at Quezon City-based instructor na si Jerlyn Rodriguez bilang kauna-unahang Pilipina na lalaban sa Reina International del Cacao Pageant na gaganapin sa bansang Panama bukas. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Beauty Queen at Tubong Batangas, ibinahagi nitong layon ng kompetisyon na ipagmalaki ang cacao industry ng iba't ibang bansa at masaya siya na mabigyang pagkakataon na maipakilala ang cacao industry ng Pilipinas sa isang international pageant. The Philippines cacao industry is still very young. What I want to share with Reina del Cacao is that the Philippines has a lot of potential to get into the cacao industry. And if they are willing to help, if they are willing to share their knowledge in the cultivation, and then that's going to be very good for us. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Reina International del Cacao Filipinas 2022, Jerlyn Rodriguez. Nagpasalamat rin ang dalaga sa suportang kanyang natatanggap at inimbitahan nito mga Pilipino na tutukan ang coronation bukas. For the Filipinos who are watching, thank you very much for your support. And I would like to invite you to watch our pageant here in Reina International del Cacao. In the Philippines, it's going to be streamed at 5 a.m. on March 31. I hope you can all watch. Hola, buen dia, Star Nation. This is Jerlyn Rodriguez, your Reina del Cacao Filipinas 2022. And you're listening to Star FM. It's all for you, Basta Radio, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Bagyang lumakas ang piso kontra dolyar sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang dolyar, 52 pesos and 6 centavos. Singaporean dollar, 38 pesos and 39 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 65 centavos. Ang euro, 57 pesos and 74 centavos. At Saudi Riyal, 13 pesos and 87 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank.
Bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang